So, Koblax, prepare tayo. Ang palaya. At hahaluan ko mga Koblax ng itlog ng isda, mga Koblax. Nakakita ko ng itlog ng isda. Binibili ko sana mga Koblax, kaso ayaw ibinta. Binigay na lang sa akin. Kaya ako ba naman, dito ang tuwa ko doon. Pero nahihiya rin ako mga Koblax eh. Gigisa ko lang itong mga Koblax. Pero haluan ko rin ng sili. Lalagyan natin ng itlog ng isda. Sarap nito. Mapaparami na naman ang kain ko ito mga Koblax. Gulay-gulay muna ngayon kasi kailangan mag-ingat. Tumataas na naman ang blood pressure ko mga Koblax. Kaya ingat-ingat tayo mga Koblax. Okay lang ito pa ng klase ng katsa. Basta importante kahit malalaki okay lang mga Koblax. Yo, what's up? Gago inyo mga tanga! Gago! Yung lutuin ko, gulay na santol mga Koblax. Kaya comment kayo kung gusto nyong nang makita yung paggugulay ng santol mga Koblax. Kasi may nabili ko dyan na gulay santol pang buo. So ang gagawin ko muna ngayon, isa lang ako kasi nakakita ko ng itlog. Itlog ng isda mga Koblax. Sarap nun. Prepare muna. Alam ko, yung anak ko di na naman kakain nito mga Koblax. Kaya ipagpiprito rin siya ng pork. Yung pork chop. May siguro may nabili ko dyan kaninang 5 piraso. Iprito ko sa kanya yung dalawa. Para yun din ang ulam niya. At the same time, papakainin ko siya kahit konti nitong gulay. Di ba mga Koblax? Lipat muna natin itong buyas para mamaya dire-diretso mga Koblax. Nilisilan natin itong bawang. Para mas masarap, may sili. Di masarap ang pagkain ko pag wala sili mga Koblax, kaya nasanay na. Kailangan laging may sili. Mga Koblax, kung di ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel at Mark TV. Pakiclick na rin ang bell button para update kayo sa mga bagong videos mga Koblax. Pagtsagaan nyo ng mga videos ko kasi alam mo naman, sisimula pa lang tayo pero darating tayo dyan mga Koblax. Upgrade natin mga content ni Koblax nyo mga Koblax. Ito yung itlog. So, transfer mo na nga natin. Chop rin natin yung itlog na yan. Prepare din natin mga Koblax. Yung itlog mga Koblax, putulin din natin ng maliliit. Ang bait nung tindera doon sa shout out palengke, dyan sa palengke yung binibili ko sana itong mga Koblax, tapos binigay na lang. Iwan ko ba, talagang marami pa talaga tao mababait ngayon, pero iba ay malabo. Siguro di rin natin alam. So mga Koblax, ito ang lulutuin natin. Ito yung itlog ng isda mga Koblax na binigay lang sa akin nung sa palengke mga Koblax. Shout out sa iyo. Maraming salamat sa pagbigay nitong itlog mga Koblax. Ito, ang palaya. Yun, lagyan natin ng sili para nangagat. So mga Koblax, start na natin. So mga Koblax, iprituhin muna natin tong ulam ng anak ko mga Koblax. Ito muna gagawin natin.
Ituin muna natin ulam ng anak ko, mga ka-vlogs. Hindi na yan, mga ka-vlogs. Dalawa lang piraso. Ulam na anak ko. Kasi mahirap mga ka-vlogs na yung ampalaya na lulutuin ko, malamang hindi kakain yung anak ko mga ka-vlogs. Kasi mangot na naman yan mga ka-vlogs. Kaya paglulutuan ko rin siya. Takpan natin mga ka-vlogs. Kasi may ano, grabe matalsikan yung mantika. Dali lang to. Dito na natin itong ampalay. Grabing init na yung mga ka-vlogs. Hindi. Tapos na to. Okay itong mga ka-vlogs. Yan na. Mag-isa na tayo. Itong lang banatan natin. Titirahin na natin itong ampalaya. Bawang. Sibuyas. Madali lang ito maluto mga ka-vlogs. Bilis lang ito.
Lagay na natin yung itlog ng isda. Wow, sarap. Amoy. Balik sarap. Paminta. Pagtinod. Kunting toyo para kumulay. Yun. Nahulog. Yung palaya kasi mga oblak, huli ko lang yun kasi madali lang yun. Sili. Yun o. Nahulog na. Sayang, balik natin. Sarap nito. Itlog mga oblak ng ano. Ng isda. Binigay sa akin ng mama. Naawa ata sa akin. Mga ka-vlogs, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel para tuloy ito ng paggawa natin ng content, mga ka-vlogs. Para sumahod na ako mga ka-vlogs, dito ako sumasahod sa YouTube. Kaya please support my YouTube channel and FB page mga ka-vlogs para upgrade natin yung mga level up natin yung mga videos natin mga ka-vlogs. Oh, see? Mukhang yum-yum ah. Manghang. Lagay na natin itong ampalaya mga ka-vlogs. Ayan na. Pero ito mga ka-vlogs, yung medyo hilaw pa yung ampalaya. Masarap.
Konting asukal mga ka-vlogs. Kasi mapait. So yan mga ka-vlogs. Ang palaya with itlog ng isda mga ka-vlogs. Kinisa ko lang mga ka-vlogs. Dapat sana gata to pero hindi ko na Naku, sarap nito. Loko, itlog ng isda. Iwan ko anong isda yun. Ka-vlog. Ang palaya with egg ng fish mga ka-vlog. So yan na. Papatayin na natin to mga ka-vlog. So mga ka-vlogs, pwede na to. Patayan na. Okay na to. Na guys, kainan na tayo mga ka-vlogs. Pork chop at saka palaya with egg ng isda mga ka-vlogs. Sige, dito na lang ang videos ko mga ka-vlogs. Abangan nyo mga bagong videos mga ka-vlogs. Kaya kung di ka pa na pag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel ka-vlogs. Okay, bye-bye!